Matapos ang mga pag-ulan noong nakaraang linggo bunsod ng bagyong Julina at Kiko, ito na ang naging eksena sa dalampasigan ng Subic Bay Freeport. Samot-saring basura ang inanod mula sa piraso ng kahoy hanggang sa mga plastic material. Kaya naman noong Lunes ay nasa 200 volunteers ang lumahok sa week-long coastal cleanup. Kasabay ito ng kanilang biyay dagat event na ang ibig sabihin ay Blessing of the Sea. Sa kabila umano ng biyayang dala ng dagat, panahon na upang suklian naman ito ng mga residente sa pamamagitan ng pangangalaga rito. Kabilang sa mga nakilahok sa cleanup drive ay ang Subic Bay Integrated Fisheries and Aquatic Resource Management Council. Na every last Sunday of the month ay yung grupo ng SBI Farm po sa Olongapo ay naglilinis sila ng ilog. Sabi nga nila sa akin noon, Chairman, parang hindi nababawasan. Tulad ng ilang katubigan sa Zambales, buo raw ang loob ng mga volunteer na wag sukuan ng mga waterway hanggang sa Manumbalik. Ang ganda at ang linis ng mga ito. Kung nakikita naman po natin ngayon yung bantana din ng climate change, hindi na po siya pangkaraniwan. Sandaling ulan lang po, bahana. Ipinoporma na rin ng SBMA ang paglulunsad ng mga art seminar upang maging art pieces ang basurang plastic. Let us stop our local artists to help us kung anong gagawin natin. We also reach out maybe to the DOST to find out what can we do with this plastic. Samantala, ayon sa tala ng Department of Environment and Natural Resources, 23,000 tonelada ng basura ang nakuha sa Central Luzon River System mula Enero hanggang Agosto ngayong taon. Hinimok naman ng lahat na maging responsable sa pagtalima sa proper waste management na nagsisimula sa bawat tahanan. Rainiel Pawid, CLTV News.